Hi guys, nandito po tayo ngayon sa Coastal View Beach Resort. Dito po yan sa Santo Domingo, Albay. So, we are here for a conference ng IFP or Intercessors. Gusto ko pong i-feature itong pili. Ito po yung pili tree. Ayan ang pili tree, napakatatag. Napakatatag po niyan. At saka, ayan po yung bunga ng pili tree. Ayan, ganyan po. Ayan, ganyan. Pag hinog na yan, magiging violet or black. And then there is an amazing tree po, mga kaibigan. Ayan, ano ba yung tawag ng tree? Tinanong ko kanina yung may-ari kung anong pangalan nito eh. Tingnan nyo po, isa lang po siyang puno. Matandang puno na napakaganda na. Yun, tingnan nyo po yan. Napaka-sturdy, napaka-tatag. Saka mababa lang po siya yung kanyang trunk na dumami siya, lumawak. So imagine how, ano po, mapresko dito dahil po sa napakalaking punong kahoy na ito. Napakaganda. Napakagandang punong kahoy, mga kaibigan. Napakaganda. And then, nandito po yung dagat. Kaya tinawag nilang ayun, biodeck. Biodeck daw, napakahaba po nitong kanilang veranda dito. At ayun, dito pwedeng mag-swimming pag umaga. Medyo malalim-lalim na yung tubig. Pero malinaw, malinis naman po. This is such a beautiful place. Dito po sa Santo Domingo, Albay. Sa likod makikita ang Mount Mayon. Pero doon po yan sa likod. May magandang lugar doon. May magandang beach resort doon. Hindi ko napupuntahan. Ayun. May bago doon. Ayun. Meron doon. And then, meron pong magandang swimming pool doon sa isang portion na yun doon. Doon po. Meron doon swimming pool na bago. Tatlo pala ang kahoy. Mayroong isang pili at may napapagitnaan pa palang isang kahoy na puno ng prutus. Prutus pa yung pangalan nitong dahon na ito. Look at that. It's very tall. Very tall. Mga dalawang nyog ang taas po ng kahoy na yan. So, hindi po siya pili. So, parang isang uri ng hardwood din po yan. So, dito po yan sa Santo Domingo, Albay, sa Coastal View Beach Resort. So, kung magagawi po kayo dito, you can visit the place and be blessed with the serenity of the place. Malawak, mapayapa. Hindi connected to our roots. Hindi po tayo nagpapahudyo-hudyo. Let me just tell us all. Hindi tayo nagpapahudyo-hudyo. Kasi Pilipino tayo eh. Diyan na ba?